Magandang umaga at gabi sa inyong lahat mga kaagapay. Saan man kayo sa sulok ng mundo naroroon, sana nasa mabuti po kayong kalagayan at malayo sa kapahamakan. Ang topic natin ngayon ay, gumawa ako ng top 5 million views na nag-viral mula sa na vlog ni Kalingap Rab sa kanyang YouTube channel. Simulan natin sa top 5. Mula kay Kate Iligan. Si Super Mac ay na-discover niya ito si Casey Iligan, na mayroon itong distress, isa sa dahilan ng paghihiwalay ng kanyang magulang. Kaya kailangan itong mapatingin sa doktor, kaya nilapit ni Super Mac sa kanyang pinsan na si Kalingap Rab, upang may pagamot. Ngayon okay na si Casey at mayroon na itong negosyo at nag-vlog na rin ito. Nakaani din si Kalingap Rab sa pag-vlog niya kay Casey, sa dalawang video niya, ay sunod na nagka-2 milyon. Ang pang-apat naman natin ay si Bombay, na i-vlog ni Kuya Val Santos Matubang si Bombay, sa channel ni Kalingap Rab. Si Bombay ay may sakit ito na epilepsy, sa 6 na magkakapatid siya lang ang may sakit, namatay na rin ang kanyang ina at ang kanyang ama naman ay nakakulong ito. Pinagawan sila ng bagong bahay dahil ang bahay nila ay pinagtagping yero at ang bubong ay luna lang. Sa vlog ni Kalingap Rab kay Bombay, sa 7 video niya ay naka-7 sunod na milyon din. Ang pangatlo natin ay mula kay Indian foreigner si Kuya Robin. Si Kalingap Alvin din ang nakadiscover kay Kuya Robin, na nakaasawa ito ng isang Pilipina at nabiyayaan sila ng 4 na anak. Si Kuya Robin ay marunong itong magtagalog at siya ang gumagawa ng gawaing bahay nung panahon na nasa Manila ang kanyang asawa. Ngayon si Kuya Robin ay nabahayan ng Kalingap dahil sa pag-vlog sa kanyang pamilya. Sa 9 na video ni Kalingap Rab ay umabot ng milyon views. At ngayon isa na itong vlogger si Kuya Robin. Ang pangalawa po natin ay si Rachel. Ang nakadiskubre naman kay Rachel ay si Vincent Calyada. Nakita ni Vincent si Rachel na ito ay nag-iigip kasama niya ang kanyang isang babaeng kapatid. 5 silang magkakapatid at panganay si Rachel, at kanyang tiya, ang nagpapaaral sa kanya. Dahil sa kahirapan sa buhay, namatayan sila ng ina, sa loob ng kanilang bahay at nakuryente ito. Ang kanyang tatay naman ay pa-extra lamang sa trabaho. Dahil ang kanilang bahay ay butas-butas ang kanilang bubong at nilagyan lang ito ng mga plastic. Ngayon nilapit ni Vincent kay Kalingap Rab upang ito ay matulungan, at heto nga, nabahayan sila sa tulong ng pag-vlog nila sa kanilang pamilya ni Rachel. At sa 10 video nila kay Rab ay umani ng milyon views. Ngayon ang pang top 1 natin ay si Rena. Muli si Super Mac ang nakadiscover kay Rena, at mayroon itong sakit na hindi matukoy kung anong klaseng sakit. Kaya nilapit ni Super Mac si Rena kay Kalingap Rab upang ipagamot si Rena. Kagaya din kay Ruby Lee ng kanyang sakit na mayroon itong pagkaisip bata. Si Rena ay matangkad, maganda, at 15 taong gulang lamang po ito. Sa kanyang sakit marami ang naawa at maraming nagmamahal sa kanya. Nag-viral ito sa channel ni Kalingap Rab at dito siya nakilala si Kalingap Rab. Ngayon pinagkandim nila ito kay Edo at lalong sunod-sunod ang milyon views sa pag-vlog kay Rena. Kaya ko napiling top 1 si Rena. Dahil siya pa lamang nakagawa sa channel ni Kalingap Rab, na 17 videos, ay lahat milyon views, maliban sa nabanggit natin sa simula top 5. Kaya si Rena, ang tinagulian na Princess Reina ng Kalingap. So ayan ang topic natin, for today. Sana nagustuhan nyo, salamat po. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.